Magandang tanghali, Pilipinas. Nagbigay ng kanyang regular Monday Talk to the People kagabi si Presidente Rodrigo Roa Duterte. Itong ilan sa mga salient points. Inanunsyo ng Pangulo ang mga lugar na mapapasailalim sa General Community Quarantine. Ito po ang mga lugar ng NCR, Batangas, Iloilo City, Tacloban City, Lanao del Sur, Iligan City, Davao City, at Davao del Norte. Sabi nga ni Presidente, ang Davao del Norte doon sa kanilang lugar, Davao lang ang tawag. Lahat po ng mga hindi nabanggit na mga lugar ay mapapasailalim po sa Modified General Community Quarantine or MGCQ. Inireport po ni Secretary Roque ang patuloy na pagbaba ng mga kasong COVID-19 sa bansa. Sa ngayon, ang Pilipinas ay nasa pang-27 or 27 sa bilang ng total na kaso na naitala at pang-apat na 44 or 44th sa mga bilang ng aktibong kaso. Unang araw po ng Disyembre ngayon, 24, natulog na lang, Pasko na. Alam ko marami pong excited. Nagsalita na po si Secretary Anyo tungkol sa Christmas party at Christmas caroling. Dagdag ni Secretary Anyo, ang family reunion ay considered din as mass gathering. Ngunit pinapayagan na ang mga bata na makapag-mall basta kasama ang magulang sa mga lugar na nasa ilalim ng GCQ. Maglalabas ang kanyang mga lokal na pamahalaan ng rules tungkol dito. At saka magkakaroon din po ng guidelines ang Metro Manila Council. Pag-usapan naman natin po ang issue ng PITC. Alam niyo po, ang sabi ng Presidente, wala naman pong issue dyan. Ano kung 33 billion yung nakabinbin? Pero yung 33 billion, hindi po ibig sabihin na idle lang po yan. Yan po ay undergoing different stages of procurement. At kagabi nga po, sinabi ni Secretary Lorenzana na ang DND ay merong 11 billion po na binigay sa PITC, pero hindi po ibig sabihin yon na walang nangyayari. Iba't ibang stages of bidding nga lamang. Pero ano ba hong napagkasunduan? No? Dahil kahapon po, buong araw, talaga pong nakipag-usap tayo kay Secretary Dominguez, Secretary Lopez, at saka nagkumonsulta kay Secretary Wendell. Unang-una po, na-anunsyo na po ni Secretary Lopez na bagamat sa legal charter po ng PITC, pwede nilang kunin yung interest doon sa 33 billion at ang binibigay lang ngayon sa national government ay 50%. Dahil nga po kinakailangan natin ng pondo para sa COVID, ibibigay na nila 100% na interest na tinubo nung 33 billion. Pangalawa, magkakipag-ugnayan po ang DTI at saka ang DOF at kasama na rin po ang DBM. Iisa-isahin po yung mga pondo na ibinigay sa PITC at aalamin kung alin doon ang tuloy pang proyekto at hindi. Yung mga hindi natuloy na proyekto, yan po yung ibabalik ng mga ahensya nagbigay ng pondo sa PTIC sa National Treasurer nang magamit po ng Presidente sa ibang pamamaraan. Pero ang Presidente naman po, sabi niya, tatanggapin niya ang rekomendasyon ng mga ahensya pero sisiguraduhin niya na talagang hindi natuloy ang proyekto kasi gaya nga po ng 11 billion ng DND, hindi po pwedeng maantala yan. Punta naman po tayo sa COVID-19 update. No? Ito po ang global update ayon sa Johns Hopkins. No? Higit 63 million or 63,159,049 ang tinamaan na po ng COVID-19 sa buong mundo. Nasa 1,466,346 katao naman po ang binawian ng buhay dahil sa coronavirus. Nangunguna pa rin po ang Estados Unidos na mayroong mahigit 13.5 million na mga kaso at 267,888 deaths. Pangalawa po ang India na may pinakamaraming kaso ng COVID-19 sa mundo, sinusundan po ng Brazil, Russia at France. Meron po tayong 431,630 total COVID-19 cases as of November 30. Sa bilang nito, 5.69% po ay aktibo or 24,580. Sa mga aktibo, 22,445 or 91.3 po are asymptomatic, mild or moderate. Samantalang 2,135 or 8.7% lamang po ay severe or critical. Ito naman po ang bilang ng mga gumagaling. No? Halos 400 na po or 398,658 ang gumagaling or 92.36% recovery rate. Samantalang nasa 1.94% po ang ating case fatality rate or 8,392 ang biniwian ng buhay dahil sa coronavirus. Nakikiramay po kami. Makikita sa susunod na infographics ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 by onset of illness date. Makikita niyo po na ang graph ay pababa. Sana po mapagpatuloy nating pababain pa maski Pasko na at kaya naman ito sa pamamagitan po ng mask, hugas, iwas.
Patuloy din po ang pagbaba ng daily attack rate, no, sa buong bansa. Mula 1.63 noong November 2 to 15, naging 1.45 noong November 16 to 29. Ganun din po sa NCR na mula 3.27 last November 2 to 15, naging 2.79 last November 16 to 29. Ito naman po ang ating health utilization rate, no, sa buong bansa. 28% lang po ang ginagamit nating ward beds, 36% lang po ang ginagamit nating isolation beds, 41% po ang ginagamit nating ICU beds, at 17% po ang ginagamit nating mga ventilators. Pagdating naman po sa temporary training, training and monitoring facilities or TTMF utilization rate, mababa rin po, no? 28% lang po ang ginagamit natin nationally. Sa NCR, 18%. Sa Luzon, outside Metro Manila, 27%. Sa Visayas, 31%. At sa Mindanao ay 30%. Pagdating naman po sa isolation, makikita po natin na meron po tayong 11,459 TTMFs na ginagamit na isolation. Sa Luzon po, 2,384. Sa NCR, 79, 78. Sa Visayas, 4,294 at Mindanao, 4,801. Healthcare capacity indicators po, meron na po tayong 184 PCR labs nationwide, no? Sa Luzon po, 127 ang labs natin, sa Visayas 29 at sa Mindanao ay 28. Ang suma total po na natest na nating mga kababayan natin ay 5,739,752. Ang positivity percent po ay nasa 9%. Ang 7-day daily average ay 32.211. Pagdating po sa treatment, no? Meron po tayong bed capacity na 21,947. Okay? Ang ward beds po natin ay 6,297. Dumami po yan ng 39 beds. Ang isolation beds ay 13,809. Dumami po yan ng 12 beds. Ang ICU beds, 1,841. Dumami po yan ng 35 beds. No? At ang mechanical ventilators ay 1,980. Nadagdagan po yan ng 19 units. Okay. Today rin po, December 1, the Philippines joins the rest of the world in observing World AIDS Day. Bilang isa po sa principal author ng House Bill 6617 na naging batas na Republic Act number 11166 pagkatapos mapirmahan ni Presidente noong December 2018, masaya ako na finally meron po tayong konkretong hakbang na ginawa ang pamahalaan para maiwasan ang pagkalat ng HIV/AIDS sa Pilipinas. The passage of RA 11166 or an act strengthening the Philippine Comprehensive Policy on HIV and AIDS Prevention, Treatment, Care, and Support serves to strengthen the Universal Coverage Act, which I also authored in the lower house, given that universal health care covers preventive health services. As we commemorate World AIDS Day, we must not only help end the stigma of HIV/AIDS, but we must also work together to increase the capacity of our country for early warning, risk reduction, and management of national and global health risks such as HIV/AIDS. Sang-ayon po sa batas na ating sinusulong, meron pong pinapataw ng parusa doon sa magdi-discriminate laban sa mga biktima ng AIDS, doon sa magsasapubliko na estado na isang tao na merong AIDS, at meron din pong papataw na parusa kung ikaw ay merong AIDS at kinalat mo, na alam mong kinakalat mo, no, sa ibang tao. Dito po nagtatapos ang ating presentation. No? Pero bago po tayo magpunta sa ating open forum with the Malacanang Press Corps, kasama na naman po natin ang aking paboritong PGH Professor Emeritus, Dr. Lulu Bravo. Ma'am, congratulations. I understand since our last interview with you, you have been included in the panel of experts on vaccines na nag-aaral po ng safety and efficacy ng mga bakunang gagamitin laban sa COVID-19. 4 na po ang sinabi ni Secretary Galvez na gagamitin natin, ang Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, at Gamalaya. Ang unang tanong ko po is, as far as the
expert panel is concerned, bakit po ito yung apat? At pangalawa po, paano ba ho nagkakaiba itong mga bakunang ito? No? At siyempre po, nasa isipan ng marami, dahil alam nyo naman, ang Pilipinas, maraming may colonial mentality pa. Safe ba ho itong Sinovac? What makes it very safe compared doon sa mga ginawa mismo ng mga Western nations? The floor is yours, Dr. Lulu Bravo. Hi, good afternoon, Secretary Roque, and good afternoon to all our people there, among press conference nga ngayon. Actually, ang vaccine development ay ongoing yan, and definitely, hindi isang tao, hindi dalawa o apat lang ang kailangan nating konsultahin when it comes to vaccine. As I said last October 26, when we were talking about a complete independent national technical immunization technical advisory group ang kailangan natin, because there are many kinds of vaccine development ongoing, such that we need to really see ano ang pinaka-appropriate sa ating mga tao, sa ating mga Pilipino. Hindi madaling desisyonan yan, and that's the reason why we need a group of experts. And I have been doing vaccine development trials for the last 35 years. I really want to share this screen, maybe, if I can have the share of this, okay? Just to give you a few minutes, what do we want to see when we are doing this vaccine development? Truth to tell, what we need now is not to discuss what vaccine development is all about, but more so to actually address vaccine hesitancy. Because a lot of Filipinos, and I can see that from social media, can you see my slide now? Hello? Can you see my slide? Yes, ma'am. We can see your slide, at least from my screen. No? Hindi ko alam. Ayan, nakikita na po. Nakikita na. Okay, I'll just make sure that with this important aspect, I just have 2 or 3 slides here. What we need is an ideal vaccine. People want an ideal vaccine, diba? And it should be safe even in immunocompromised people. Maski na yung may mga sakit na, let's say, may HIV, for example, dapat safe din sana. Dapat lahat ng bibigay nating sa vaccine ay safe and highly effective at nakaka-induce ng immunity for at least a long period of time, hindi lang for 2 months or 3 months. Dapat makikita natin na at least naman 1 year sana yung magiging immunity protection natin, diba? Matagal-tagal. And then, secondarily, dapat available naman yan at affordable yung cost. And maybe madaling ibigay. Kaya nga yung oral mas madali kung minsan, di ba? At saka stable yung ating thermometer, yung ating refrigeration. Kasi ang hirap magbigay ng mga bakuna na kailangan mo na mahabang, di ba? Yung mga refrigeration na deep freeze, naku, masyadong mahal na yon. And of course, kung pwede talaga, makikita natin yung long immunity. Ngayon, walang 100% na safe na vaccine, as we all know. Kailangan talaga, titingnan mo, ano ba talaga yung pinaka-masidhing side effect, at kung talagang masidhi yan at makakagawa ng harm, hindi natin gagamitin yan, diba? And of course, wala rin naman bakuna na 100% effective. But at least when you say na, wow, 90%, ang taas na niyan. In fact, if I remember, ang sabi ni Dr. Fauci at saka sa US, a 50 to 70% vaccine efficacy sa COVID will already be acceptable. Diba? Ngayon, nakakakita tayo, 90%, ang taas nun, maganda yon. But of course, yung safety pa rin, titingnan mo. And then, we should remind everyone ano yung values nila. Kasi alam mo, nakikita natin sa mga social media, parang takot na takot ang mga tao doon sa bakuna dahil hindi nila naintindihan pa ano ba ang risk. Kung ikaw ay kukuha ng bakuna, merong risk Malakas ba yung risk na yon? So we have to explain to our people na pag yan ay inaprubahan ng FDA, right? We have experts sa FDA. We have a vaccine expert panel na tumitingin sa paggagawa ng pananaliksik dyan. And definitely, pag lumabas na yan commercially, na aprubahan ng mga
FDA ng kani-kanilang country, dumaan yan sa mahabang pananaliksik at mahabang investigasyon. Sinusuri talaga yan, detalyado. And dito sa atin, yung aming mga vaccine trial, ginagawang inspection yan. Ini-inspect din yan ng FDA ng US at saka ng Europa, yung mga flu trial, yung mga polio trial, ginagawa yan. So it is important that we assure our people na pag ang bakuna ay lumabas na at naaprubahan ng ating FDA, meron na talaga yung certain safety mechanism in place. So the benefits that you will get from that vaccine will far outweigh the risk. It would be a small risk. Sabi ko nga, walang bakuna na 100% safe. So may ma-risk na makikita ka. Pero yung risk ngayon is tolerable. Pwede nating ma-manage yung ganong risk. And if you know what the risks are, alam mo rin kung paano i-address yung risk ngayon. So definitely, ito ang sinasabi natin. We need everybody's help to spread the correct information and champion vaccination because it is the most cost-effective way to prevent illness. Ang daming namatay na sa COVID, ang daming may sakit sa COVID. Kailangan tayong makagawa ng paraan para maibigay ang bakuna sa ating mga mamamayan. And here we need a collaboration of everyone. Ito, Secretary Roque, ito ang alam kong kayang-kayang gawin ng ating pamahalaan. Restore public trust, confidence, and acceptance on vaccine, the healthcare workers, and the institutions. At ito ang gusto ko talagang sabihin sa ating media. I-communicate nyo ang value ng bakuna and the consequences of non-vaccination. Kasi yun ang kinakatakutan natin na maraming mamamatay pag hindi na bakunahan, di ba? At yung benepisyo na makukuha sa bakuna, yun ang dapat i-heighten natin, dapat nating palakasin yung understanding natin sa safety and efficacy of vaccine. And last but not least, increase the appreciation for our scientists. Alam mo, yun ang nawala nung ating nakaraang 2 taon. Nawala ang trust ng mga tao sa ating mga scientists, sa ating mga doktor. Pero hopefully, unti-unti maibalik natin yan upang makuha natin ulit ang trust ng ating bayan sapagkat alam ko na marami pa rin ang duda. Pero sana, pagka na lumabas na ang tunay na kahalagahan ng pagbabakuna at ng vaccine, sana naman mawala yung tinatawag nating agam-agam. So yun lang, Secretary. Yun ang gustong-gusto kong sabihin sa ating mga press at media and everyone else. Thank you very much for this opportunity to talk with you again. Thank you, Dr. Lulu Bravo. And I hope